Hi everyone! So, nandito na po tayo sa ating first update para sa aking second pregnancy. Yes po, sa mga hindi po nakakaalam, pangalawang baby ko na po ito. My first baby is 10 months old. At itong second, nasa sinapupunan ko. Ito po yung i-update ko po sa inyo. So, i-share ko sa inyo lahat ng mga naging resulta sa prenatal check-up namin for the first time kay baby number 2 ngayon. So, gagawin ko ang video nito as informative as I can. Para na rin po may idea yung mga first time pregnant dyan, nasa first trimester pa. If you're interested and makaka-relate po kayo, just keep on watching. So, ako po ay nagpapa-check up sa Pagadian City dahil nandun po yung mga malalaking clinic. 1 hour po yung travel doon galing dito. Dahil dito po sa amin, probinsya po ito. Pagadian yung syudad, pinakamalapit na syudad dito sa amin. Na-meet ko na po yung bagong OB ko, si Doc Cheryl Ubay-Ubay. Napakabait. Galing niya na doktor dahil ini-explain niya yung mga kailangan maintindihan at malaman ng kanyang pasyente. At last points po yan sa akin talaga kapag naiintindihan ko as patient. Unang ginawa ni Doc sa akin ay pinahiga niya po ako para perform ng ultrasound sa abdomen. Pero hindi po naging klaro yung resulta dahil napakaliit at napakabata pa daw po ng baby. Kaya nagpalit po kami ng transvaginal ultrasound. Ito po yung procedure na ultrasound kung saan ini-insert sa ari yung may something na ini-insert. Medyo awkward yung feeling na parang may pumapasok sa loob natin. Pero carry bells naman. At dun mas naging klaro yung images. Mas nakita yung baby at saka yung bahaya ng bata. Nakita rin dun sa ultrasound na yung baby ko ay nasa 5 weeks and 6 days. Nung Monday pa ito, December 20, kung kailan ako nagpa-check up, 5 weeks and 6 days daw yung edad ni baby. And by this time daw, masasabi nating positive yung pregnancy kapag klaro or present yung gestational sac or yung bahaya ng baby, yung yolk sac or yung nagbibigay nourishment sa ating embryo, at yung embryo mismo or yung nagde-develop na baby. So far ay healthy at nasa kondisyon naman si baby at yung environment niya. Walang naging problema. Iniresetahan po niya ako ng mga medicines. Pakita ko po sa inyo. Prescribe ni Doc sa akin. Calmeg. Ito yung calcium at vitamin D3 na kailangan ko pong inumin 30 days po after breakfast. At saka pangalawa din itong DHA plus B complex plus iron plus minerals or yung Regivon Mex. Hindi ko alam kung tama itong pagkabasa ko. Pero good as 30 days din po itong iinumin ko after dinner po. Calcium plus vitamin D3, ito yung pang-support sa ating bones. Yung DHA for brain development, iron for prevention of anemia, yung B-complex for prevention of neural defects and minerals. Ito rin po yung mga common na iniinom ng mga pregnant women. So, dalawa lang po yung iinumin ko. Isa sa kay baby at isa sa kay mama. Sa mga hindi nakakaalam din, sa first baby ko, breastfeeding po kami. Kaya in-advisean din po ako ni Doc na since meron na po akong second baby, kasi napupunan ko, dapat daw po, iwalay ko na daw siya dahil hindi na po siya healthy for me. Dahil dalawa na po yung nininourish ko. Tataas daw yung risk ko for osteoporosis kung ipupush ko. Maapektuhan yung aking overall health. Kaya mas mabuti daw na iwalay ko na lang siya at para maka-focus yung body ko sa bagong growing baby. So, sa ngayon ay start na po akong minom itong mga gamot na to. Pinifigure out ko pa rin kung paano ko iwawalay si baby dahil napakahirap po na maglutas, bisaya pa ng bata.
dahil maninibago talaga siya at ako rin ayoko ma-stress si baby. Si baby number 1. Siguro, anam-anamon rin ako siya ug anad. So, gagamit ako ng formula milk as a replacement na sa breast milk. Titingnan ko kung anong magiging resulta at mag-update pa rin po ako sa inyo para sa pagwalay ko kay baby. So, yung susunod na check-up ko will be on January 16. So, magti 3 months na po yung baby number 2. Tsaka binigyan din po ako na request form for laboratory. So, magpapatest po ako ng dugo for CBC or complete blood count, test for diabetes, and test for hepatitis. At saka urinalysis na rin at platelet count. So, yan po yung ipapatest ko, sasali ko sa aking next check. Nasa first trimester pa rin ako para sa susunod na prenatal check-up. Binigyan niyo po ako na prenatal book. So, ignorante po ako nito dahil yung first baby ko sa yung naging OB ko, hindi po ako binigyan. So, depende na siguro sa magiging doktor natin. Pero, commonly daw, binibigyan naman talaga nito. So, sa loob nito ay nandito yung mga record ng pasyente, ng pregnant patient. Tsaka, meron din siya mga sinishare na makakatulong sa mga pregnant, like about breastfeeding, about prenatal screening, about sa pregnancy danger signs, ang yung mga healthy food para sa pregnant, history sa prenatal check-up sa first trimester, third trimester, until manganak. So, nandito lahat ng record ng pregnancy and still plus points pa rin to pag yung OB nagbibigay nito kasi hindi lahat, based on my experience, hindi lahat ng OB nagbibigay ng ganito. Gusto ko po i-share yung application po na nakatulong po sa akin ngayon, even sa first pregnancy ko. Ito po yung Baby Center application po yan sa cellphone. Sa mga hindi nakakaalam, pwede po ninyong i-install yan sa inyong phone at para ma-track or ma-monitor ninyo yung growth and development ng inyong baby sa sinapupunan ninyo. At saka i-update at i-alarm din po kayo kapag may mga changes na mangyayari kay baby. At saka magiging aware din tayo as pregnant kung ano yung mga pagbabago rin na mararamdaman natin sa katawan natin. At meron din siyang mga tips na ibinabahagi na makakatulong din sa atin para ma-cope up natin yung mga pagbabago. Through this app din po, nalaman ko na sa age ni baby ngayon sa akin, na embryo pa siya, nagsisimula na palang mag-form yung kanyang eyes, nose, ears, mouth, at ibang parts niya. Ipapakita ko rin po sa inyo yung baby bump ko. Actually po, mas maliit yung tiyan ko sa first pregnancy. Kasi the typical 2 months, 3 months pregnancy, hindi pa po talaga dapat halata yung tiyan. Pero dahil po, hindi pa completely naka-recover yung tiyan ko sa first pregnancy ko, ako'y nanganak. Tapos, nausbanda yun sa second pregnancy. Kaya, ganito yung itsura niya. And, for sure, lalaki pa to ng lalaki. At saka mas mabigat din po ako ngayon. 9 kilos yung weight gain ko dahil siguro breastfeeding mom. Aasahan talaga na medyo lalaki tayo kasi may pinapadede tayo. So nag-start ako 9 kilos higher sa normal weight ko. Sabi ni Doc, yung weight sa first baby ko ay dapat din, yun din daw dapat yung ma-achieve ko na weight para sa second baby para maiwasan daw yung chance ng cesarean or hindi daw ako mahirapan sa pag-normal delivery soon. So, yung expected delivery ko po ay next year, August 16, 2022. And kahit 3 weeks before that date daw, ay pwede na daw po ako manganak dahil 40 weeks, good as 40 weeks po yan. So, by 37 weeks na tiyan ko, pwede na akong manganak. So, yun lang po yung update ko. Sana po ay naging informative ang video na ito. Aside sa personal siya, experience ko. Sana nagkaroon po ng idea si mga first time pregnant siya at mga may planong manganak. Thank you po sa panunood and
Please, wag po ninyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko and hit the notification bell para maging updated po kayo sa mga bagong uploads ko in the future. Wag lang po kayong manood. Subscribe na rin po kayo. Thank you po. And God bless everyone. Keep safe everyone. Bye-bye. Bye!